We are back again, mga badii. At nandito na naman tayo sa ating panibagong video. At ang video na itong gagawin namin ngayon ay reaction video ni Baby BIA. So, Yes. nakita niyo po yung last naming reaction video about kay Bea na Baby BIA. So, yun na nga badii, nakita niyo yung last reaction namin na nireact namin yung kanta ni Kasak na lagi na nandun si Baby BIA. Yes, ayun. good. At ngayon ay reaction namin ang kanyang pagsusuot ng Rapunzel. 10 months. Ika 10 months. 10 months ni Baby BIA. Talagang cute na cute si Bea yung lagi. Yes, of So, course. ito, di pa namin ito nakita at gagawin namin ito reaction video para sa kanya. Para sa Future baby. Future baby. Angela. Like, charot. So, Wait na! Ginagamit naming art na kasi idol niya idol namin, ay ako lang pala. Idol niya si Zainab Haraki. That's why we love BIA. So, yun na nga mga buddy. At let's go. Wow. Diba? Apakaganda niya. Wow! That's why we love Zainab. At napaka-humble. Napaka-kind. Mga sa mga team zebby dyan, ay Zebby? support nyo kami. Right. Cute kasi Bea yun. Cute talaga si Bea. Bea? Bea, gahi ng Bea. Ayaw niya na lumaban sa akin. Natatalo niya na nga ako minsan. So ngayon, bibiisan ka na muna namin at isa lang ang masasabi natin, anak. Arat na! So ngayon, siya ay si Rapunzel. Ikaw si Yes, siya Rapunzel. si Rapunzel. Wow! Nagsusuo. Ganito, nga na ng baby nito. Nga na ng baby nito. I forgot. Oh, 10 months na. Tama na yun. Oo, kasi, you know. 10 months old din yun. So yun, napakaingay na arrow. Cute mag-smile si Bea. Smile daw. Bea is so cute. BIA, not Bea. Bea. BIA. Mama. Sobrang cute si Bea. The girl! Oh no! Oh, sorry. Alam mo gano'ng kachismosa to, ah. Cute kayo. Marites na. Bata ba? Marites na bata. Natutulog ako, tapos sinabihan niya. Saan ang angulo mo? Left or right? Wow. Gapay smile. Kayo. Okay, balik ka muna, headband. Good girl. Wow. Biyang siya. Acting niya yung naman. Wala naman Tinood siya yung smile niya. pangitiin. Ang problema lang sa kanya, kapag ayaw niya, ayaw niya. Yes, mana. Walang mana ka sa inaat mo.
pwede nila ma-miss ang BIA Day. Sinabi, mucho. Mucho. Kiss. Or kiss na kiss mo. Kiss ka. Galing yan. Hindi ka naman tutupawin eh, no? Daddy's girl masyado si Bia. Yakin. Yakin mo, Adi. Susunod, ang gagawin na niyan, Mami gising! Ice cream! Mami gising! I want toys! Ganun na next na. Hindi po. Ay, Jude! Ayaw magpaulit. Bakit kayo siya mas Wow! Ang ganda! palaw? Hala. Pwede wala to. Hindi ka magiging chirapanchan mo kung rapanchan na kalbo. Gusto na lagay natin sa ulo ba? Ay, gabi na siya mas malo. Ayan na. Okay ba yan? Bagay ba yan? Baby smile kayo. Ako po si Skasakli na nagsasabing mag-isipan ng mabuti bago kayo mag-anak. Mag-isipang mabuti bago mag-anak. Nag-iisipan ko na lahat. Hey, that's pretty good. Nga na siya. Office mo na lang si Mami. Ay, masarap. Magbabalik po tayo. Mamaya-maya lang. Ate, nag-live na. Tigil ang phone niya. Bye! Si Mami. Ayun na si Mami. Ang gabi dyan ba, ka-supported parents. Ganito, kanto ka supportive parents si Angela. Pagdating ng panahon. Gabi. Naglit mo lang ang photoshoot mo. Ay, grabe naman ang ganda ng trono naman niyang prinsesa. Boya ka! Sino maganda? Gusto nila makakuha ng shot na smile. Boya ka! Sinira mo na yung upuan mo. Wow! Ay, ganda siya! Pansa ko! In a part! Kaya. Wow! Magpa-happy ng baby. Makuha ang atensyon. Sino maganda? Kanya, tinanggal mo na, diba? Iya! Wow! Patul ka po yun. Maganda. Ay, ako tutulungan ng talaga. Clubs. Wala na. It's a wrap! Kita. Cute pala si Bea, mga buddy. Kaayo. Cute na nakakutan kay Bea ay mag-comment sa labas. Eh, joke. Hindi po! Hindi yung pagod na! Antayin nyo, reaction video namin pag mag-one siya. Mag-one siya. Wow! Man. Kami ang tagapagsubaybay. Yes. Sa zebby family. Kasi idol niya si Skastakli. Idol niya si Zara. Yeah, wala nagkaanak Bia. sila. Naslay Bea. That's a very, very big problem. Ganon kaganda si Bea, kamukha ni
Bianca. Charot lang ay. Si Bianca Humali. Ang mukha siya ni. Ang dugo niya ay malakas pa kaysa kasak. Uy, hindi. Kamukha talaga niya si, Daddy Sauce. Si Daddy Sauce Kung kamukha ni Bia. kung naririnig mo to, Zainab, gusto niyang maging yaya. Oh, baka naman. Char. Gawin niyo tong yaya kasi mukhang yaya. Hoy. Pero yeah. Pag may opportunity, aalagaan ko si Bia. Saka iiwan kita. Ganun kasakit mo lang. Emotional, damn it! Yun na nga, Wadi. Sobrang cute ni Bea. Tignan nyo sa IG niya na kung gaano kaganda ang pagka-peak. Yes. Tignan naman. Makikita namin na dito sa clip. Lagyan din ng clip ni Bea. Wow! Kaunti lang. Parang ganito. Ang kaunti. Parang ganito. Ganon. I hope you enjoy Bea. sa reaction namin kay Zebiana. Si Bia. Bea. Bia. So, yun na mga Bea. Wadi. And don't forget na mag-subscribe, Mag-like. mag-share At saka mag-comment. Char. sa aming YouTube channel. Everything you do, Do it in love. do it in love.